bali what I ordered is a complete set of microphone condenser with, of course, the stand and the sound card. Okay, so let's unbox first yung microphone condenser. Ang tawag is SENDA. So I chose this because nakikita ko yung karaniwan na yung color gold na microphone, pero medyo hindi ko siya gusto. So para maiba naman, ito naman SENDA ang tatry ko. Let's unbox first kung anong laman ng condenser na to. Okay? So meron siyang ano ba to? Specifications. Hindi naman siya guide actually. And this is the microphone. So, di ba? Ang ganda, ang cute. Okay, so SENDA siya. So silver, so very classic. And then meron siyang microphone holder na i-attach natin doon sa microphone stand. And then merong microphone holder din kung ayaw nyo nung isa, so ito na lang. And then I have this one, yung filter, voice filter yata to. I don't know kung paano ko ito ikakabit mamaya kasi usually nakita ko yung black. Okay, and then of course the microphone wire. Okay, so ito, so ito munang clamp, so ikaklam natin sa gilid ng mesa, so upside down para mas mas madali siya. Anyway, may ano naman siya, may protection sa table. So, higpitan lang natin siya. So, ayun, nakuha ko to. So, since manipis lang yung edge ng table, so adjust na lang natin tong clamp. So, dapat maging matibay siya. Okay, there. Ayan. Medyo mahigpit na siya. Okay. So, ayan. Pwede na siya. Okay, next ito na. So, yung sa dulo nito, itong dulo na itong ilalagay natin. Kasi itong isang dulo ay para sa microphone ito. Sa condenser microphone. So, ito. I-shoot lang natin siya dito. So, if you're going to look at it, i-shoot lang natin siya dito. And then, kailangan lang natin siyang higpitan. Kasi meron naman siyang screw. Okay, so, ayan. Para, siguro din natin na matibay yung pagkaka-screw natin. Lagay na natin tong microphone holder. So, i-fit lang natin siya dito. Ayun. So, if we're going to look at it, ayan na siya. Ayan. So, pwede nang ilagay yung mic. Ilagay na natin yung microphone. Where's the microphone? So, isuswak lang natin. Pwede dito. Ayan. Ayun. So, see? Cute na siya. And then, dito ilalagay yung dyan ilalagay yung wire. And lastly, ilagay lang natin tong mic filter dito sa ilalim. Tapos, kailangan siyang i-tighten. Ayan. So, I have now my mic filter. So, ready na siya. Okay? So, yan na po ang setup. Much better. And for the finale, so kailangan natin tong ikabit dito sa ilalim. So, pwede naman natin wag munang ikabit. So, pero dito talaga siya nilalagay. Okay, so we are now ready for our streaming, live streaming, or vlogs. Ayan, dito siya nilalagay. Okay, so this is the last step. So, kailangan lang siyang mag-swak.
Ayan, done. Here we go. So, this is now your, ayan. Thank you so much guys for tuning in. So, as I promised, on my next video, I'm gonna be discussing you how to use the sound card. Okay, so if you like this video, please leave a thumbs up and please subscribe to this channel, Matt Diary. So please, for more video updates, so please also hit the notification bell for more future videos that I'm gonna be posting. So I hope may natutunan kayo ngayon kahit papano. So this not naman necessarily that you have to buy this particular tools and equipment. So ito lang ay yung mga karagdagan lang para mas maayos o mas maganda o kaya maging ano na rin natin, maging dagdag sa tools natin kung say for example magagawa tayo ng mga online classes, our vlogs and others. So maganda po tong invest. Kung meron naman kayong pambili, why not? Okay, so see you on my next video. Bye, see ya.